salamat po sa pakikinig ng unang yugto ng kwento ni Isa. Ngayon naman po ay ipagpapatuloy natin ang huling kabanata ng istorya niya. Pero bago po natin simulan, huwag niyo po sanang kalilimutang mag-subscribe dito sa aming channel at pakihit na rin po ang bell notification para lagi kayong updated sa mga new videos na ia-upload namin. Maraming salamat po sa pagpapatuloy. Isang gabi kung saan lahat ng pangarap ko sa buhay ay bigla na lang nasira at natunaw. Dangal, kapalit ng pera. Napapangiti na lang ako ng mabait kapag naaalala ang mga nangyari. Akala ko noon, kapag nagsumikap ang tao, masusuklian ito ng ginhawa. Pero hindi pala. Simula ng gabing yun, hindi na naging mahirap ang buhay ko. Nag-resign na rin ako sa tatlong trabaho ko at pumasok ako sa isang bar. Kung saan, sa isang gabi ay kumikita ako ng sapat o higit pa, depende sa customer. Noong una ay nakakailang at hindi ko alam kung paano kikilos dito sa loob ng bar. Pero dito sa trabahong pinasok ko, patigasan ng sikmura at patibayan ng loob. Maraming gutom na mga kalalakihan ang naghahanap ng kasiyahan at kami naman ng mga kasamahan ko ang nagbibigay noon kapalit ng mga perang bumubuhay sa amin. Napangiti ako ng bahagya nang makita ang sugi ko na si Mr. Tan. Lumapit ako sa kanya at ginawa ang trabaho ko. "Isa, paisa naman," sigaw ng isang lalaking lasing at nagtawanan sila ng mga kasamahan nito. Sa anim na buwan na pagtatrabaho ko dito, nasanay na akong makarinig ng mga ganong salita. Nasanay na rin ako. Kaya naman ay nginitian ko na lang ang lalaki at nagpatuloy sa ginagawa ko. Hindi lang ako nagte-table dito. Sumasayaw din ako para mas malaki ang kita ko. Alas 4 na ng madaling araw. Katatapos lang ng trabaho ko at naghahanda na ako para umuwi. Pauwi na ako sa bahay namin. Naglalakad ako papunta sa sakayan at naghihintay na lang ng masasakyan upang makapagpahinga na rin. Pagod na ang katawan ko, pero sulit naman dahil ang laki ng perang kinita ko. Aanhin ko pa ang pangarap kung ganito lang pala kadali kumita ng pera na kailangan ko para mabuhay. Pumalik ako sa ulirat ko nang biglang may tumamang ilaw mula sa beam headlights ng isang sasakyan. Maglalakad na sana ako palayo nang may narinig akong pamilyar na boses. "Isa, darling, ikaw ba umiiwas sa akin?" Si Mr. Ong. "Bakit ikaw di natawag akin?" Sabi nito. Hindi ko na sana siya papansinin nang bigla na lang ako mawalan ng malay dahil sa sobrang pagod. Nagising ako sa isang kwarto. Isang pamilyar na mukha ang nakita ko pagbukas pa lamang ng aking mga mata. "Mabuti ikaw gising na," wika ni Mr. Ong. Isang buwan na rin simula ng huli kaming nagkita. Gagawin ko ang gusto niya at ibibigay niya ang kailangan ko. Paulit-ulit na lang ang nangyayari sa akin. Nagpapaalila ako sa tao para sa pera. "Anong nangyari? Bakit mo ko dinala dito?" sabi ko. Ngunit malakas at nakakalokong tawa na lang ang isinukli niya sa akin. "Isa, my darling," mahinahong wika nito. "Ako may kailangan sa'yo. At ako alam, kailangan mo rin ng pera ko," sabi nito. "Oo, kailangan ko ng pera. Pero pagod na ako para sa araw na to. Ayoko," sabi ko at nagtangka na akong umalis. Pero nagulat ako nang hilahin ako ni Mr. Ong sa higaan. "Ikaw, huwag na magkunwari. Ako bigay pera pagkatapos," wika pa nito. Nagpupumiglas ako. Pero hindi ko makaya ang lakas ng lalaki ito. Wala akong magawa, kundi ang umiyak at sumigaw sa aking isip habang ginagawa ni Mr. Ong ang gusto niya. Nanghihina ako. Oo, bayaran akong babae. Marami na akong mga lalaking napasaya kapalit ng pera. Pero hindi na ba ako pwedeng tumanggi? Tao pa rin ako. Babae ako.
Nagtatrabaho ako para mabuhay ako at ang pamilya ko. Pero bakit kahit anong gawin ko, parang wala akong karapatan na gawin ang gusto ko? Dahil ba mahirap ako at sila mayaman? Para sa mayayaman lang ba ang kalayaan? Napakadaya talaga. Inayos ko ang sarili ko pagkatapos ng kasamaang ginawa sa akin ni Mr. Ong. Patuloy pa rin na tumutulo ang mga luha mula sa aking mga mata. Tumayo ako at kinuha pa rin ang perang iniwan nito at lumabas na ako ng kwarto. Hindi ko na mabilang kung ilang pagkakataon na ba akong pinilit na gamitin para lang mailabas ang kamunduhan ng mga lalaking ito. Ilang beses kong sinabing ayoko. Nagpupumiglas ako at gusto kong kumawala pero wala akong magawa. Siguro nga, kasama ito sa trabaho ko bilang bayaran. Kasama na mabastos at mapagsamantalahan dahil alam nilang binibenta ko ang dangal ko para sa pera. Wala akong magawa kundi ang umiyak at magpatuloy lang sa buhay. Pag-uwi ko sa bahay, naglinis na ako at nagluto ng pagkain para sa mga nakababatang kapatid ko. At dadalhan ko na rin sila Papa at Mama sa hospital. Simula nang nagkasakit si Mama, kami ni Kuya ang nagtatrabaho para sa aming lahat. Habang si Papa ay binabantayan si Mama sa hospital. Si Ate at ang dalawa ko pang mga nakababatang kapatid ang naiwan dito sa bahay. 6 na buwan na kaming ganito. Halos nakasanayan na nga rin namin ang mga pangyayari at unti-unti na rin kaming umaahon sa buhay. Nabayaran ko na ang mga utang namin at sapat pa ang pera namin para suportahan ang mga bills ni Mama sa hospital. Naglalakad na ako papunta sa kwarto ni Mama pero parang may kakaiba akong nararamdaman. Parang ang bigat ng aking damdamin na hindi ko maipaliwanag. Sobrang lakas ng kabog ng puso ko at parang gusto nitong sumabog. Bubuksan ko na ang pinto ng kwarto ni Mama. Nanlalamig ang mga kamay ko. Laking gulat ko nang walang tao sa kwarto. Nurse, nasan po ang pasyente dito? Tanong ko sa isang napadaang nurse. Ma'am, nasa morgue na po. Tugon nito. Biglang tumigil ang ikot ng mundo ko. May sinasabi pa ang nurse pero hindi ko na naririnig. Napasandal na lang ako sa pader at naupo. Sobrang nanghihina ako. Bakit nangyayari ang lahat ng ito? Hindi ako makapaniwala. Bakit? Patay na si Mama. Mga salitang paulit-ulit na naririnig ko. Pero hindi pumapasok sa isip ko. Sobrang sakit. Sobrang hirap. Saan ba ako nagkulang? Binigay ko naman lahat ng mga pangangailangan ni Mama. Pero bakit kinuha pa rin siya sa amin? Panay paghagulgol lang nila Papa at mga kapatid ko ang tanging naririnig ko. Napakasakit sa puso ko ang mga nangyayari. Ano na ang gagawin namin ngayong wala na ang ilaw ng tahanan namin? Akala ko, giginhawa na ang lahat kapag nagkapera kami. Ang daming katanungan sa isip ko na hindi ko alam kung paano na masasagot. Pangungulila at bighati ang nararamdaman naming mag-anak. Nakaburol na si Mama ngayon at wala pa rin ako sa sarili ko. Maraming tao ang pumapasok at sinasabing nakikiramay sila. Pero wala akong lakas para sagutin sila. Sobrang nanghihina pa rin ako. Hindi ko na alam kung paano babangon ulit. Parang nawala na sa akin ang kalahati ng buhay ko. Wala na akong maramdaman. Lumipas ang 1 buwan, hindi pa rin nababawasan ang sakit sa aking puso. Hindi ko na alam kung paano pa tumatakbo ang buhay ko. Gusto ko na lang sumuko. Bumalik ako sa sarili ko nang magsalita ang bunso kong kapatid. Ate, kailangan na nating magbayad ng kuryente. Kung hindi, mapuputulan na tayo sa 1 buwan. Pahayag nito. Umiti na lang ako sa kapatid ko. Naubos na rin ang konting ipon ko sa pagpapalibing kay Mama. At ngayon, kailangan ko na namang kumita. Ang hirap. Sobrang hirap. Kahirapan. Kailangan kong bumalik sa nakakasukhang trabaho ko dahil sa kahirapan. Sobrang dali ng pera dito kung tutuusin. Ang panandali ang kaligayahan ng mga kalalakihang ito kapalit ng pera. Naging paulit-ulit lang ang pangyayaring ito
Hanggang sa isang araw ay umuwi ako sa bahay na bukas ang lahat ng ilaw at nakaabang sa akin sila kuya at papa. Galit at may halong pagkadismaya ang mukha nilang dalawa. "Ano to?" Pasigaw na tanong sa akin ni papa habang ipinapakita sa akin ang litrato ko. Litrato ko na may kasamang iba't ibang mga lalaki. Hindi ako makapagsalita. Ang daming sinasabi nila papa at kuya, pero hindi na ito pumapasok sa isip ko. Ngunit nanlaki ang mga mata ko nang hawakan ni papa ang kanyang dibdib at tila nanikip ito. Wala na kaming sinayang na oras at dinala na namin agad sa hospital si papa. Dead on arrival. Heart attack. Isang buwan pa lang nung nawala si mama. Ngayon, si papa naman. At ang masakit ay ako ang may kasalanan. Gusto ko lang naman na guminhawa ang buhay namin. Nagsusumikap ako para sa kanila. Pero parang kinukuha lang sa akin ang mga taong dahilan kung bakit ako lumalaban. Sobrang manhid na ang nararamdaman ko. Bakit sa tuwing nakakaramdam kami ng konting ginhawa ay napapalitan agad ng pighati? Napakadaya ng buhay. Tulala ako habang naglalakad. Hindi ko alam kung saan ako dinadala ng paa ko. Sobrang sakit. Pero wala na ang mga luha ko. Naubos na. Nagising na lang ako mula sa pagkalunod sa aking isip nang mapunta ko sa isang pamilyar na lugar, sa simbahan. Sa lugar na ito kami madalas noon. Kapag malungkot, masaya, o kahit anong pangyayari sa amin, ay sa simbahan kami tumutuloy para magpasalamat sa Diyos at para sa lahat ng mga ginagawa niya sa amin. Lumuhod ako at nagdasal. Bumuhos lahat ng luhang nagtatago mula sa aking mga mata. Patawad. Sobra akong makasalanan. Patawarin mo ko. Patuloy akong humihingi ng tawad sa Diyos habang nakaluhod pa rin. Ikinukumpisal ko lahat ng aking mga pagkakasala. Mahirap magsimula muli, lalo na kapag wala ng gabay ng mga magulang. Kaya habang nabubuhay sila, dapat natin ipakita kung gaano natin sila kamahal. Wala silang katulad sa mundong ito at hindi sila habang buhay na makakasama natin. Mahal na mahal ko kayo mama at papa. Gabayan niyo po kaming magkakapatid. Pagkatapos ng mga pangyayaring yon ay hindi na ako bumalik sa bar. Naghanap na ako ng marangal na trabaho para may makain kami. Hindi naging madali. Dahil sa mga trabahong pinasukan ko ay may mga kalalakihang nakakakilala sa akin. At dahil ayoko ng gulo, ay ako na lang ang umiiwas. Ang hirap dahil akala nila kapag minsang nagkamali ka ay hindi ka na pwedeng magbago. Mababa ang tingin nila sa akin dahil sa trabaho ko noon, pero hindi ako nagpa-apekto sa mga sinasabi nila dahil may mga kapatid akong kailangang buhayin. May kasamahan ako sa trabaho na nagtangka akong pagsamantalahan, pero sa awa ng Diyos ay nakita kami ng manager namin at agad na isinumbong sa pulis at nakulong siya. Hindi ko na mababawi ang mga kasalanang nagawa ko noon, pero binubuo ko muli ang aking sarili para sa aking pamilya. Namumuhay na kami ng aking mga kapatid na may takot sa Diyos at may mga pangarap sa buhay. Hindi magiging madali ang buhay, pero hindi dapat tayo sumuko. May mga bagay na akala natin ay nakakatulong sa atin, pero mas lalo lang pala tayo hinihila pababa. Maging matatag tayo, kahit na minsan parang wala ng dahilan para lumaban. Lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay may dahilan. Lahat ng paghihirap ay masusuklian ng ginhawa. Magtiwala lang tayo sa Diyos na lumikha sa atin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Nawa ay naging inspirasyon sa inyo ang istoryang ibinahagi ko. Muli, ako si Isa, nagbabahagi.